Nakita niyo paano ako nanood? Parang sumuko ka na. Oo. Ay, nagre-record pala. Sorry! Pero kayo na like. Wala ka. Ay! Turuan mong dumipensa yan. Pag yan natuto. Bike lang daw. Iyan! Iyan! Dami bike lang daw. Wala si Paul. Zion. Ba't kayo hinahanap sa ko? Ha? Eh, lagi yung class 1 yata dati eh. Di ba class 1 yan? Issue ko lang. Hindi, issue na. Malay mo. Uy, ikaw na-try mo na to. Mag-try ka. Sige mo. Oo, para may feedback lang din sila doon. Ay, may pupon eh. Shout out yan. Shout out. Ow! Pero wait. Ay, tape. You have tape in your butt. Come here. Hindi mo yung ganito agad.
Ay, kalaban mo din. Kailangan pa siya. Ano yung mali? Wala pa sa condition. Okay, di ba kasi ko umiinit? Ano na pa ako? Wala pa sa Nice one. Record! Ay, patay! Ay, panalo kami! Isa pa? Siya na yung nanggagawin. Grabe ka!